I will show you ang latest addition sa The Ordinary product, ang 100% niacinamide powder. In this video, ituturo ko sa iyo kung paano i-mix itong bad boy na to in 2 ways. Piruin mo, hindi ako nag-foundation para dito I'm so happy na nandito ka and welcome to my channel. Itong bottle na hawak ko ay meron tong 100% pure niacinamide powder. Ito yung pinakabagong The Ordinary product release and everyone ay nababaliw over this. Rhyme. Kanyang. Niacinamide is also known as vitamin B3. At kilala ito na merong maraming benefits sa ating skin. But if you want to learn more about niacinamide, i-click mo lang yung nandun sa taas. The Ordinary launched the 100% niacinamide powder para sa mga customer nila na gusto mag-DIY ng skin care product. As you can see, ito ay isang pure white powder and it comes with a little spoon na gagamitin natin for measurement. At dahil dito, it will give us a more personalized experience na pwede natin incorporate sa ating skincare routine. Kasi alam mo ba, we can mix this powder sa kahit anong base of choice natin. So, dito sa video na to, ang ibig ko sabihin sa base ay ang produkto na ihalo natin sa 100% niacinamide powder. Pero, yung The Ordinary, meron silang listahan ng recommended bases na pwede natin i-mix sa 100% niacinamide powder. At mamaya, sasabihin ko sa'yo kung ano-ano yung mga yon, kaya keep watching. Ako, personally, meron akong dalawang produkto na minimix sa 100% niacinamide powder. At yun ang aking personal choice. Ang isang product na minimix ko sa 100% niacinamide powder ay itong HA 2% plus B5. So, ito ay isang liquid type of product. At yung isa naman, itong NMF plus HA. So, ito siya. Yes po, totoo po na pwedeng nating ihalo yung 100% niacinamide powder sa liquid at sa cream type of base. First, papakita ko sa iyo kung paano natin hahaluin ang 100% niacinamide powder dito sa liquid type of product na to. But before that, if you like this kind of video, hit the subscribe button kasi dito sa aking channel, marami tayong pag-uusapan na ganitong topic. We only have to use 1/4 scoop of the powder. Ang guesstimate ko ay this much lang. Kasi, kung titignan natin, with this amount, 1 full spoon na siya, di ba? And this will make it 1/2. So, this makes it 1/4 scoop. Ito lang ang amount na kailangan natin. Ilagay lang natin siya sa palm natin. And then, we put 4 drops of the serum, meaning yung liquid product. Imimix lang natin siya until mawala na yung white traces. Don't worry kasi hindi ito magsisip in sa palm mo. As you can see, it will only take a second or 2 to dissolve the powder. So kung titignan mo, itong bote na to ay merong 20 grams of pure niacinamide powder. So yung 1/4 scoop ng product na ito is equal to 0.05 grams. Ito sa math. And when we mix these 4 drops of serum, we get approximately 10 to 15% of niacinamide concentration. 10 to 15%, yun yung usual concentration na makikita natin sa any product na merong niacinamide. Pero with this 100% pure niacinamide powder, like what I said, pwede natin siyang i-mix sa kahit anong base of our choice. So, para makita mo kung ano yung magiging epekto ng serum na to at nitong powder na to pag pinagsama natin, i-apply ko siya dito sa side ng face ko para makita nyo yung effect. Maglalagay muna ako nito. Para kitang-kita natin.
Pare-pareho. Dito ko muna sa kabilang side na to ilalagay. Okay? Kapag naglalagay ako ng serum, iumpisahan ko dito sa gitna, pataas. Ewan ko kung nakikita mo sa camera. Kita mo ba? Ganyan. Medyo shiny siya kapag in-apply mo. Itong serum na gamit ko, HA 2% plus B5, medyo sticky siya ng konti. Kaya yung magiging epekto niya ganyan. Para siyang, kung ikukumpara mo dito, di ba walang shine masyado. Ito mas shiny siya. Diba? Shiny yung epekto ng serum na to. So yan, ganyan itsura niya. Nakita nyo, di ba mas shiny dito ng konti. So, ginagamit kong itong combination na to sa umaga kasi nga gusto ko yung epekto niya. Medyo shiny siya ng konti so para kang merong glass skin. Saka isa pa, kaya gusto ko to kasi hindi na ako magko-cover up pa. I mean, hindi ako gagamit ng maraming foundation para i-cover up yung mukha ko kasi maganda na yung epekto niya sa akin. Yun nga lang, medyo sticky siya ng konti pero eventually mawawala din naman siya. Ang gusto ko lang ay maganda yung finishing niya. So, hindi mo na talaga kailangan maglagay ng maraming foundation. So, next naman, itong NMF plus HA cream. The same scoop pa rin, 1/4 lang din. And then, just put a little swirl of cream. I-mix mo lang siya. Medyo rough siya ng konti dahil sa powder. Pero i-mix mo lang na i-mix hanggang hindi na ito magaspang. So, the same concentration of niacinamide din ang makukuha natin, which is 10 to 15%. So, ito guys, ilalagay ko naman dito sa kabila. Itong mixture ng powder at nitong cream. So, ito guys, pag nilalagay ko, naglalagay-lagay ako ng dot-dot ng konti. Yan. Pansin nyo, dot. Kinakalat ko muna yung cream. Tapos, saka ko siya i-massage dito sa mukha ko. Marami yata yung sa noo. Be careful lang ha, kasi dapat huwag mo lalagyan itong banda sa mata mo, yung sa orbit ng eyes mo. Kasi medyo manipis na yung balat dyan. Kasi huwag tayo dapat naglalagay dyan ng serum. So, ganito, minamassage ko siya. Kaya, mas gusto ko tong gamitin sa gabi kasi nagkakaroon ako ng chance na i-massage yung mukha ko bago matulog. At alam naman natin na maganda yung benefits kapag minamassage natin yung ating mukha. Pero para sa akin, mas kontrolado ko yung pag-apply ng cream kaysa sa pag-apply ng serum. Kasi yung serum, madali siyang mag-absorb. So, dapat mabilis ka talaga. Kaya lagi ko ginagawa pataas. So, kung titignan mo closer, ito, medyo, yung finishing niya, medyo natural. Tapos, ito, medyo may pagka-glass skin. Ewan ko kung nakikita nyo. Pero sa personal, makaiba talaga siya ng epekto. So, siguro, nasa iyo kung anong gusto mong i-achieve na look. So, guys, kung napansin nyo, itong dalawang base na ginamit ko ay parehong may HA or hyaluronic acid. Pag-uusapan natin ang hyaluronic acid sa susunod ko video. Kaya, guys, abangan nyo yun. Kasi maganda talaga ang benefits ng hyaluronic acid sa ating mukha. Okay, tanggalin na natin to. Tapos na. So, kanina, sinabi ko sa'yo na merong recommended bases ang The Ordinary na pwede nating i-mix sa 100% niacinamide powder. At ito, yung mga list na yun. Pero meron lang tayong dapat tandaan as a number 1 rule sa pag-mix ng 100% niacinamide powder. Ang number 1 rule, dapat ang gagamitin nating base ay water-based product na may pH level na 5.1 to 7.0. Bakit? Kasi ang niacinamide ay water-soluble. Ibig sabihin, mas madali siyang matunaw sa product na water-based. Ang number 1 no-no naman na dapat din nating tandaan ay huwag i-mix ang 100% niacinamide sa kahit anong product na merong vitamin C or vitamin C derivatives. Pero paano kung meron kang vitamin C sa iyong skin routine? Ano na gagawin mo? Doon sa kanilang website, sinabi nila na kapag meron kang ginagamit na vitamin C as part of your skincare routine at gusto mo rin gumamit nitong 100% niacinamide powder, just use both of them in alternate
time. At dire-recommend pa nila na yung niacinamide powder ay gamitin mo sa umaga at yung vitamin C ay gamitin mo sa gabi. I will only recommend this 100% niacinamide powder dun sa mga tao na meron ng skincare routine na talagang fina-follow nila religiously. Ibig sabihin, alam na nila kung ano yung skin type nila at alam na rin nila kung ano yung mga product na mag-work sa kanila. At for beginners, I recommend to try first itong niacinamide 10% plus zinc 1%. Kasi ito, mixture na siya. Marami na rin product na merong niacinamide sa market. Katulad ng CeraVe Facial Moisturizing Lotion, Elta MD UV Clear, at SkinCeuticals Metacell B3. Sana tama yung pag-pronounce ko. Itong tatlo na to, medyo pricey siya ng konti. So yeah, there you have it. So please spread the good news regarding skincare by sharing this video. And before you leave, please hit the like button and leave a comment down below. Thank you for watching. See you next time.